Isang magandang gabi sa inyong mga kaibigan. Muli tayo nagbalik para ibahagi na naman natin yung isang application na nagbibigay ng libreng load at libreng pera. Tama nga kayo. Ito po yung Paymaya. So, paano nga ba tayo makakuha ng 100 pesos every referral? So, kailangan muna natin magrehistro. So, kung wala pa kayong rehistro dito sa Paymaya, is mag-register na kayo para hindi kayo mahuli. So, una, kapag registered ka na, so, manghihingi yan ng referral. Kung nasa sign in yan kung i-input niyo yan. So, ang referral code ko is nasa baba. Itong 1CL5 Mac. Yan po. So, kung gusto niyo yan, kung bibigyan niyo ko ng 100 pesos or at saka magkakaroon ka ng 100 pesos, pwede mo i-input yan sa baba. So, ang kailangan mo lang ay isang valid ID. So, mostly ang ginagamit natin dito is ang mga government ID like lisensya, mga SSS or mga pag-ibig or TIN. Kung meron ka dyan, pwede ka dito. Don't worry, hindi to scam at hindi naman mawawala hindi naman lalabas yung pagmumukha mo dun sa ibang mga site. So, ginagawa nito is basihan lang na legit ka nag-a-apply kasi sa smart din to. Okay? Yung GCash, yun ganun din yun, ha? So, kung gusto niyo magkakaroon ng 100 pesos, ito upgrade niyo yung account niyo at saka ito input niyo yung referral code ko. So, sa gusto lang, kung ayaw nyo di okay lang naman, so optional lang naman yan. So, pwede nyo direct na kayo mag-upgrade. So, may upgrade dyan dito sa tabi ng pangalan nyo kung hindi pa upgraded. So, magtatanong yan nga, do you want to upgrade your account? Upgrade mo. Then, ang gamit pala nito is good for sending sa money. Mag-send ka ng money through padala at marireceive yun ng kamag-anak mo or gusto mong padalhan sa may Palawan. So, pwede mo yan scan is QR. So, kung may payment ka, gusto mo mag-pay sa mga bench or anything na may Paymaya, may Paymaya, pwede makapagbayad ng Paymaya, pwede yun. So, kung mag-add ka ng money, pwede ka sa Palawan, pwede sa lahat ng bangko. Ayan, mostly active naman lahat ng bangko. So, yung card mo dito, pwede mo gamitin yan sa sa online. So, kung magbabayad ka ng online like mga ticket, games, pwede yan. So, ito rin po ay ginagamit pang loading. So, mas mura dito. Kunwari, mag-load ka ng 150, ang mababawas lang is 142.50. Diba? Mas nakakatipid dito. Kadalasan sa tindahan, 150 yung load mo, tutubuan ka pa ng 5 pesos. So, malaki din ang kitaan dito. So, hindi na masama, libre lang naman. Need lang ng valid ID. So, eto, sa gaming naman, pwede kang magbayad dito ng Mobile Legend. Direct yan. Direct na yan sa mall points mo. Okay? So, marami pa yan. Mga Signal, lahat, kompleto. Grab, Jollibee, pwede yan. So, Smart, Globe, Token Text, Sun, TM, kompleto din yan. So, ang hindi lang kompleto niyan is yung mga promo nila kasi magkaiba yung talagang promo talaga ng Smart, Token Text, Globe, Sun, and TM. So, for my proof, ito yung proof ko na naka-receive na ako. So, hindi yan basta-basta marireceive agad kasi ito, isa, dalawa, saan ba yung iba? Ito, tatlo. So, hindi yan basta-basta nare-receive. Yung iba na limutan ko na sa pinakauna yun eh. Hindi yan 3 days po yan nare-receive. At marireceive lang yan pag yung na-refer mo is mag-upgrade sila. So, don't worry sa mga baguhan pa. Kung mag-upgrade ka, meron ka ding 100 pesos. Tapos, kung mag-add ka ng first time nyo mag-add ng money, meron kang 50 pesos. At saka mag-upgrade ka, meron kang 50 pesos, di total of 200 pesos. Kung magbayad ka ng payment na through dito, online lang, mga Meralco or anything na payment sa bangko, may cashback na 300. So,
mababawasan yung payment mo kung first time ko pay. So, abang-abang lang sa mga ano nila, sa mga tawag nun, sa deals nila ito. Click mo yung deals, makikita mo kung anong date sila nagpapa-cashback. Meron silang monthly cashback na 300 pesos to 500 pesos or 1,000 ba yun. So, makikita mo yan dyan. So, sa ngayon, yan lang muna yung share natin. At least meron tayong na-share. So, kung gusto nyo magka 100 again, mag-register kayo, input na yung code ko, at yun, enjoy na lang kayo sa mga refer nyo. So, kayo na bahala dumiskarte kung paano kayo makapag-refer sa ibang tao. So, importante lang naman is makapag-upgrade sila. Bibigyan din naman sila ng mga worth of 500 to 1,000 pesos na benefits nila. So, no worries. Wala namang masama kung ayaw, di wag pilitin. So, yun lang muna sa ngayon. Magandang gabi sa inyong lahat. At sana maging maayos yung tulog nyo. Mahimbing na tulog sa inyong lahat. So, Zoo TV, paalam muna.